Basta kasi inutusan tayo ni Warden na mag-mingke. Bye. Napunta. So nung Warden natin yung gisadong pancit ngayon Hindi pagbigyan natin. Ganda ng langit wala namang araw kung napunta kayo ng Luwakan, ito yung pinakasikat na bilihan ng gisado. Ito yung selda na yun. Basta tabi lang ng barangay. Tapos pasok lang kayo dito. Diyan. Bilihan na lang dito lang yun. Isa po. Isang take out po. Gisado. Gisado si Boy. Opo. Hello. Hello. Order. Kami. Ng gisado. Water? Gusto mo ng water? Ayun, yes! Gisado. Ang padami Alam James Wright, hindi ka laman lemon na kagad ibibigay sa'yo, hindi ka mabibitin. Boy, hindi siya yan boy. Hindi siya yan boy. Ganito kadami wow, yan gisado. Recharge yung tablet. Baka sa updates. Hindi ko alam hot pa? Alam ko nag-uwi ka na nito Magandang pares nito Itaas mo ay! Napay. Ay ako. Hindi naman. Nagmamadali masyado. Sabaw-sabaw, dandahan. Mas mahal.